Magandang araw! Sa video presentation na ito, mag-solve tayo ng isang problem sa systems of nonlinear equations. Ito ay under sa PreCalculus ng senior high school. Narito ang ating problem. Solve the system quantity x plus 1 close quantity squared plus quantity y minus 1 close quantity squared equals 4 and y squared minus 2y minus x plus 2 equals 0. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay, Sipnayan. Balikan natin ang problem. Solve the system quantity x plus 1 close quantity squared plus quantity y minus 1 close quantity squared equals 4 and y squared minus 2y minus x plus 2 equals 0. Sa system of nonlinear equations, maaari tayong magkaroon ng dalawa o higit pang nonlinear equations na nagre-represent sa anuman sa mga conic sections or higher degree equations. Dito sa ating systems, meron tayong circle kung saan ang center nito ay nasa negative 1, 1 at ang radius ay 2. Ang pangalawang equation naman ay parabola that opens to the right. Para mag-solve ng systems of nonlinear equations, maaari nating gamitin ang anuman sa solution na natutunan natin sa solving system of linear equations. Maaari din tayong gumamit ng iba pang algebraic manipulations para makuha ang solution sa system. Sa ating problem, nandito ang ating suggested solution. I-label natin ang equation ng circle as equation 1. Para naman sa equation 2, ang equation ng parabola, iayos natin ito sa kanyang vertex form. Meron tayong y squared minus 2y minus x plus 2 equals 0. Mag-add tayo ng x minus 2 sa both sides ng equation. Magkakaroon tayo ng y squared minus 2y is equal to x minus 2. This time, using completing the square, kunin natin ang perfect square sa left-hand side. Negative 2 divided by 2 is negative 1. And negative 1 squared is positive 1. Mag-add tayo ng 1 sa both sides of the equation. Magkakaroon tayo ng y minus 1, open close parenthesis, squared. Dahil ang left-hand side ay isa ng perfect square trinomial. Sa left-hand side, meron tayong x minus 1. I-label natin ito as equation 2. Para sa ating solution, gagamit tayo ng elimination by subtraction. Ang gagawin natin, equation 1 minus equation 2. Ang aim natin dito ay ma-eliminate ang term na quantity y minus 1 close quantity squared. Simulan natin. X plus 1 squared plus quantity y minus 1 close quantity squared equals 4 minus y minus 1 squared equals x minus 1. I-subtract natin ang dalawang equations term-wise. Magkakaroon tayo ng x plus 1 squared and then y minus 1 squared minus y minus 1 squared, 0. Sa right-hand side, meron tayong 4 minus x minus 1. Na-reduce natin ang equation into a quadratic equation in x. Iayos natin ito sa kanyang standard form. Sa left-hand side, meron tayong x squared plus 2x plus 1. At sa right-hand side, meron tayong 4 minus x plus 1. Mag-combine tayo ng similar terms. Positive 1 at positive 1 sa left-hand side at sa right-hand side. Ito ay 0. And then, meron tayong x squared. 2x plus x is 3x. And then, subtract 4 from both sides of the equation, meron na lamang tayong x squared plus 3x minus 4 equals 0.
Factoring this quadratic trinomial, we have x plus 4 times the quantity x minus 1. Ibig sabihin, ang value ng x ay negative 4 or x is equal to 1. Kunin natin ang value ng y by substituting each of the values of x. If x equals negative 4, gamitin natin ang equation 2. Meron tayong y minus 1 squared is equal to negative 4 minus 1. Y minus 1 squared is equal to negative 5 sa right-hand side. Kunin natin ang square root ng both sides. Then we have y minus 1 is equal to square root of negative 5 is positive negative square root of 5i. Ibig sabihin, if x equals negative 4, ang value ng y ay equal sa 1 plus minus square root of 5i. Ang value ng y ay imaginary kung ang x ay equal sa negative 4. This means na wala tayong intersection ng dalawang equation or there is no solution when x is equal to negative 4. Subukan natin if x is equal to 1. Meron tayong quantity y minus 1 squared is equal to 1 minus 1. Y minus 1 squared is equal to 0. Get the square root of both sides. Then we have y minus 1 is equal to 0. Add 1 to both sides, y is equal to 1. This means ang ating solution ay at the ordered pair 1, 1. When x is equal to 1, y is also equal to 1. Ibig sabihin dito, ang ating systems of nonlinear equation ay meron lamang isang solution at ang graph na nagre-represent sa dalawang equation ay nag-i-intersect sa iisang point at ito ay ang point 1, 1. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan.